sa ating pagkakaisa. Mga kasinag, magandang hapon. Pasensya na kayo hindi ko kayo na-update kanina. Ngayong hapon pala mga kasinag, graduation ng panganay kong anak, si Kulin. Kaya ngayon mga kasinag, andito naman kami sa school. Kanina ngang umaga nag-attend kami ng recognition. Ngayon ma-attend naman kami ng graduation. Joyce Yvonne G. Espadilla, Best in Reading. Sa ating kagalang-galang na panauhing pandangal, Ginang Maricel Piñaflor Bernardo. Sa ating espesyal na bisita na isang ulong guro ng mababang paaralan ng Kapugaw na nakadalo sa pagdiriwang na ito. Walang iba kundi si Ginang Rosa B. Rojas. Sa ating mga kagalang-galang na opisyal ng barangay na pinamumunuan ni Ginang Maria Elena O. Romero, mga masisipag na opisyal ng Parents Teachers Association sa pamumuno ni Ginoong Melvin C. Gisik, mga guro ng paaralang ito sa pangunguna ng ating ulong guro na si Ginang Maria Numerita A. Santa Rosa, mga magulang, mag-aaral at kapwa ako nagsipagtapos, mga bisita at higit sa lahat, ang aking papuri sa ating poong may kapal. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ay lubos na nalulugod dahil sa pagkakaroon ng oportunidad upang magsalita sa harap ninyo. Ang ating pagtatapos ay nangangahulugan din pagtatapos sa pamamalagi sa elementarya at muling paghakbang sa mataas na antas ng edukasyon. Talaga nga naman ang araw ng pagtatapos ay isa sa pinaka-espesyal na okasyon na kailangan ipagdiwang at ipagpasalamat sa Panginoon at sa mga taong tumulong upang mapabilang tayo sa mga nagsipagtapos ngayong araw. Ang ating mga magulang at mga guro na walang sawang gumabay at sumuporta sa ating pamamalagi sa paaralan, maging ang mga opisyal ng Parents Teachers Association, mga magulang na tumulong at nagbigay ng mga kinakailangan upang may sakatuparan ng mahalagang araw na ito. Maraming salamat po sa inyong kadakilaan. Tayo ay narito ngayon upang sama-samang gunitain ang diwa na pagkakaisa, isang pundasyon na siyang magdadala sa atin tungo sa isang bagong Pilipinas. Ang temang henerasyon na pagkakaisa, kaagapay sa bagong Pilipinas, ay hindi lamang isang parir na lang nakasulat sa papel, bagkus ito ay isang panawagan para sa aktibong pakikilahok ng bawat isa sa pagbuo ng isang maunlad at mapayapang bayan. Sa nakalipas na mga taon, nakasaksi tayo ng iba't ibang pagsubok na nagbanta sa ating pagkakaisa. Ang mga pagkakaiba sa paniniwala, kultura at pang-ekonomiya ay minsan naging sanhi ng paghahati-hati. Ngunit sa gitna ng mga ito, nanatili ang diwa ng pag-asa, ang tibay ng ating pagiging Pilipino. Sa ngalan po ng Batch 2025, buong puso po ang aming pasasalamat sa ating ikalawang tahanan. Ang mababang paaralan ng bubuan na sa loob ng 6 na taon, tayo ay hinubog ng ating mga dakilang guro upang magkaroon tayo ng matatag na edukasyon. Ang ating pag-iisip ay nadagdagan ng mga kaalaman. Ang ating mga puso ay napuno ng pagmamahalan, pananampalataya at kapakumbabaan upang sa darating na panahon tayo ay maging isang kapakipang-hinabang na mamamayan ng ating bayan sa isang tuwid na daan. Walang katapusang pasasalamat sa inyo aming mga guro, sa aming mga magulang at pamilya na laging nariyan upang gabayan kami. Salamat po sa lahat ng sakripisyo at pagmamahal na ibinigay ninyo sa amin. Mga kapwa ko nagsipagtapos, mangako tayo sa ating sarili na tayo ay hindi bibitaw, hindi matatakot at hindi magpapatinag sa hamon ng buhay. Na tayo ay magsisikap upang maabot ang rurok ng ating pangarap at magpapakadalubhasa sa ating sariling tadhana at kapalaran.
upang makatulong tayong makamit natin ang isang Pilipinas na mas maunlad, mas mapayapa at mas maganda para sa lahat. Mabuhay ang henerasyon ng pagkakaisa, mabuhay ang bagong Pilipinas, mabuhay ang mga nagsipagtapos. Sa muli po, magandang gabi po at marami pong salamat. Thank you so much, Joyce Yvonne, for your words of gratitude.